Sagudayan nga rin ti surat idi kalman laeng ni Alan papagayam kuna na to'y idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi ta saan nga agpakaturog dito tumawtawag iti cellphone ko. Ring nga ring manong nemi. Dito ako namat dati ko pisina ak manong nemi nga ni Dino. Api nga di mo silent. Api nga nga sa mo nga sungbatan. Tanong sumardengan. Sino kami data eh? Pasensyahan pare. Diyan kami magawa at nga mapan sungbatan mo no is-silent. Sino kami data? Sigurado nga the girlfriend ko. Sino girlfriend mo? Sino girlfriend mo? Ni Melba. Kita girlfriend mo gaya ba di mo sungbatan? Makulit. Ibag lang rin kang kuhanan nga niya. Nga saan ka babaling ang paano dito eh? Sakto lang subli sa jay. Ilocos kalpasan di. Inom nga bulan. Makulit. Sakit. Oh, makapungtutak pa gini. Di mo malangot isina. Api ko may isina. Nga ba ito magsurunak lata talaga manong nemi bimangunak ginawaat ko sa cellphone ko. Hello? Abay niya. Api nga si kapay tagpungtot. Kita kasanuin bakit lang kan. Diyak lang na silent na ito cellphone ko. Ito kasi nga oras agin inaanak ko man. Nagatot trabaho dito eh. Ako over tayo makpay. Di nagmawatan. Mawatan ka. Kaya bagagmad ka nga orayin na lang dita. Tawag ka nga tawag, text ka nga text. Wala nga nagbalbalo ka man tanalan. Ano nga man, sungar nga bagag ka nga busy ak nga men. Iso nga saan ko masang nga sungbata na tawag mo. Saan ko masungbat o masang text baka na text mo. Naumakan ka niya. Sapo aya. Makauma ka nga talaga. Tadan sa bali nga babae tibiyag mo. Kit mo ramid kayat mo. Nakulit ka eh. Awan di may mesa nga sa ukin ka. Makapasurong ka, makapapuntot ka, makapahigh blood ka. Sige. Sige. Nusok ko na. Saan ka ito ka rin nga tawagan? Bahala ka. Alaman? Kita manog pepeso nga tinakton tawagan. Nasiyad man. Tapos nung nagastak saan ka madisturbo. Nagrikat kami na makawawat na dyan nga babae. Manong naimig ka mo to sanak ba't na makaturog. Rimuarak iti kwarto mi kay ni Dino. Agkasara kami manong naimig, agkakasiraan kami. Pawaram ngay. Agtampla ti kape. Iti planak to mga rot pare. Tisirik mo ito pati siya kanak mo na makaturog. Nagbuhay na sa kakamitan, nasyak timang temblat kapem. Ala na, sige kami, itiblangan tumatanong sikat makasango. Sige, mabid lang ron. Agkap kape kami kani Dino manon nemi pinalutput na tika opisina. Sino kami na dyan? Girlfriend ko nga ron. Ano't kinatao na? May samad lagi, di nga waitress Waitress. Namamog tinamelsan nga iti restaurant nga pag-waitressan na sadya kami nga nangan kadagiti ko opisina. Ket nalapsat ka. Nalapsat mo't gayam. Habi kasla kayat mong isinan. Hangko nga kayat nga isina. Ngam saan na nga makaawat. Nalpas titulag mi. Ngam tawag. Text nga text. Baka mailiw mo. Siguro. Api nga di kag bakasyon tayong ka ipantiiliw na kang ka. At ka din napasamak yo. Super pare. Hana? Naanak ta cellphone number na. Kat siyempre, text ka, tawagan. Nangaroon na kasta nga rabi, agin ina na mo. Kat, siyempre, dinig ka. Makalawas lang partner. Napagwin ko. Buhay. Asa nang arating mo na nga date yun? Mo na nga date me.
Day off na. Imbes nga agawin sa jay Sulusuna, nga lugar na, inawis ko. Nagka-dinner kami. Ket, pinainom ko na. Ket, ket siyempre, napang kami na, biglang liko. Wow, huwag pare. 19 years old. Ket, sobra pare. Tiyan na, tiimas na. Well, nakaimas, tilmunag pa yan, nagiti katas, nagiti bibig na ko. No? Para me, kinapudno na. Waitress lang, yung nakakinkinis, tikutis na sika. Kasta na kita nag-awaway. Aman. Ado na kita nalapsat nga babae, ti awaway. Sil ko lang nga. Ija ti pakasarakam na kita nalapsat. Nagaroon na no tay agdigos na ija karayan. Uno sa anggat at ako ma-disuor, uno, basta. Kaya, natural, tipintas na siya. Nagmayat ti kutis na. Saan nga make up? Nagpulbus awan. Nag-lipstick awan. Natural siya. Natural ti imas kan banguna. Kasla exotic siya. Po, na ka na. Agpapapal kan samat siya. Hala naman. Kita, virgin siguro. Virgin nga nagunod ko. Ore no, pinadas mo akin nan. Iti may kadwari ko sa nakit kinam ko. Ama! Ore no, binugwam, pinabugwam. Madi ah. Ano madi? Awan raman na no, pabugwam siya. Apo ni panagas asog na padre. Ure na lang ingatong isurot na di patong na nukas tang sep-sepak siya. Nagimas siya. Tilmuna ka ma. Kung kunam samat, ilas-lastog mo sa lamin kanya, pare, ama, nagpepeso. Kinunak ba ng naming ka talagang nagpepeso? Kamalaksid, ididamo mo ng naming in hotel ko isuna. Inawis nak sa Jesulso na manong naming. Hoy, abag isumit nga day off na, kat siyempre, awamot opisina. Inyos turok pa'y manong naming no kasano, nga napang kami nagbuburak. Nakadot na alam siya ka, nalamas siya karayan Jesulso na. Nagado nga tilapia ko na, jumping salad, apo, kada bukto, kada birot, kada, adapay na alam yung ikat ko na. Pinadas ko siya, sirok tirangtay. Nganya. Sadya kami nga nag-love making kini Melba. Sirok tirangtay? Jesulso na. Unag tidanom. Kasi na mapastrak mo. Isarag ko muna ha. Sakam to bumatok ng badpada. Itipay ayan na kita'y napupuskol nga aba. Ano? Pinadas yung pa yan kaabaan? Oo, pare. Nagikaman kami kada kita'y nakatadudog na daludal. Naplag na daludal. Iti ayan na kita nakal tipuon ng aba-aba. Kaya magbanda sa akin nga nabuduan. Ano man nabudo ka nung kahit, hanggang ka nabuduan. Nakimas ka. Ala na, sobrang samat na tayo ngayon, bagbagam istoryahin mo, istoryahin nagla. Ama nagbebeso. Sirok tarangtay. Ken iti ayan di kita aba. Ken prem, napanggam nagbuburak. Halpasan na imyanak pare. Imyan ka? Damo ka rabi sa dyan. Nagpapartiyak matin kalding agad. Siyempre, ginastusak matin na. Kalding ka native nga manok. Permi ko na. Kaya tita medyo mayingyang matin. Di kita kakadwa kagit. Napanak matin siyempre iti balay na. Siyempre, sinarik ko dito silid na. Tadito'y umaykantoy ko na nakadigdigos na ko na panakpak mo na. Si kamit pare Alan. Si kamang palang tibaro nga. Lalaki nga mga istorya nga. No anyat inararamid mo itinubiam. Ape saan ka seryoso kang gawa na? Ape ka saan ka sumungbat? Saan man? Naman, saan ka seryoso?
Amo na seryoso ka ko mga ipatpatig mo ti may sa babae, sa among istorya, iti padam nga lalaki no kasunot nam namay am keng kuana. Oh, api ko man saan mong istorya, wano istorya ay. Kat na istorya ay magaslatay, hamo respetaran ti kinababae na. Api nga ibagang. Ibaga kata, salsalud-sudong nga ron. Naman pa sobrama, ti duma. Oh, agasam na ta. Nagidaan nyo, ti kastaon at panakayaplag na nga daludal. Iti abay, di kiti napuskol nga aba. Saan ka nga nabuduan? Amen. Manong nemi numaminsan gan masubramet na kiting bagak kinidino. Kasta talaga tag istorya eh. Sobraan mo no saan kit surukam, sobraan mo no saan kit kurangam ako na. Aging ka manong nemi nga naturog kamot manin. Alpasan na, nakariingak. Gamot siya tinaka-schedule manong nemi nga mangluto, iti pamigat mi kinidino. Yun unay ko manong nemi. Nga green di cellphone ko, taita, nga tumawag ka, tamasangwa ka nga sumbatan. Yung saan ko nga nauray di tawag na. Awan din nauray ko nga text na. Paypayso na ti loko. Sintirek man na. Kada ito nga aldaw. Kada ito nga lawas. Kada ito nga bulan. Ne, makabulan mo't laing ang mano. Ako mo tin timawat ko ang text. Uno tawag ni Melba. Nasiyat mo at no sa anak ka madisturbo. Kat mandamang amin manong nemi iti kuta nga isa-isayang kat ko gun odek para iti promotion ko manong nemi. So mabalin ko mga kadyak kahit ti mga isturbo tap na tapas na ko ang trabaho kan aguber tayo makpaman. Ito na minsan manong nemi nga nag-overtime nga saan nga nairaman ni Dino nga nag-overtime. Kaya gawin na aktibandan at alas 10 manong nemi. Motor manong nemi ti service ko. Kaya kahit ko, talalisto nga ipalusot. Nukas na nga matraffic mano. Edita, at naman labsak manong nemi nga medyo napateng nga kotse. Kapag ka di na impaigid. Nanano ta, nabulukan. Nakadayo akong manong nemi di talyawag. Baka kasapulan na tulong ko. Kunak tinahagam ko. Imbueltak manong nemi ti motorsiklo, sak nagsubli. Pinaabayak ti kotse. Sininter ko na da tao. Pagkamantada ng inukat manong nemi ti ridaw ti kotse. May sanga. Wow! Nalapsat nga. Babae? Ne. Apa na niya? Tiyug. Kuna naman. Para mabit lang ha. Sorry ha. Sorry. Niawa na yan. Ako mo ito background tayo. Sandali lang. Sabalit in play tayo. Yan. So, nay. Apa kinuanan? Nabalbali mo mo dito tibsong tayo. Hi. Ada ka di na ano? Diyan mo agandaran, sir. Sir? Anong tawag ko kanya? Kuya? Manong? Ading? Apay, medyo dalapusan da, no, mo ipaigid. Tsak mo maituron. So, mabilang rin da. Tayo paigid ko ti motorsiklo, tayo tulungan ka nga mga ituron. Lilik-likan, di kitilugan, manipod amyanan ka na bagatan. Manon na may bagakang kuha ng aglugan. Ta siyempre, ano nga naskan ng aglugan, nak? Naka-neutral natin. Diyan pa nang iturong mo. Sige, may turong ko, oray tulungan ka mga iturong. Samat una nga narigat nalagaan man. Dahil paigidan manon na may... Ano namin ti kinuha na?
Basta matlata nagsardengan. Nadlaw ko manong naming nga nakainom. Nakainom ka? Medyo ba sila? Nagapo kiti party. No party yape na sa pagkakagawin. Nga di nga ron na natamaan ng dagos eh. Yung baglagi din da. Medyo natangan na kailangang tribe. Di nga ron mabuting agmemesa dito eh. So nga ron nga saan nakadim saag. Sakla dim saagan ito eh. Makita ka. Tamok ko may nagtulungan. Sa gayam ni Alan, inyawat ko din nakulap ko manong nemi. Inawat naman. Manong nemi. Abagisungan na silawan, tirupa na naglapsat manong. Huwag. Agbimiray na kiti matanda. Dying eyes. Narumpi na kiti bibig na manong nemi. Malagip ko lakit nga ron ni Melba. Mailiwag ki ni Melba siyempre. Akasmat iti-iliw na kanya kitso nga tawag ini. E makabulang matlaing nga sa nga tumawag. Mabaling ka din ibatabon ti takulap ko. Alan? Ay! Anang arterabidan ta? Sa anak ba't nga mekaniko? Awang katamat ti pakananon na dito eh. Basta ilak ko siyempre. Ano nga tanong, padasik nga paganda rin. Ama ka no, wano sikat, bang patas mang paganda, takitak, kutsik, biding-bidingek, barbaring no, baterya lang. Yung madia talaga manong nemi, hanga gandar. Pagkawang gasolinanan, lumadamat man. Idoron talangin. Unang ka sa tumuturmon. Paguyod ta. At mabali mo alain dita nga tali. Uno kable. Uno anya. Ada. Mabitla nga. Barbaring may detoy. Nailun manong name. Sige. Rasin ta. Guyodin ka. Aging ka na iti. Nutoy. Doon pangitulad ka. Adayo eh. Guyod ka gana iti police station na the police station sa deg. Awamat eh. Nagpaamyan ng taas so ang the police station sa dyan. Iti kasid gang kabalbalayan sa mabalintang ibati. Sige, ano? Pinagandar ko manong name iti motorsiklo trinukanan naman. Medyo saan ko nang abuelo manong naming diyan ka nga mayatin ko na data iti masanguanan manong naming ayan di kiti balbalay at the waiting shed manong naming at iti asdeg ti may isang balay sadyain manong naming tinagiparan mi kalpasan na nagapo kami po at damat manong naming rimuan sabi ka di nadadahil lang kayo kani, ano na pasabak? Kwa sir, nadadahil dati ko sa dati kadwak, at ibati man lang ko man dito, numabalin. Ilukat ko digit, isarekyo Tapos dito yung unang compound, di balay ko, ti pagyalan na. Sa tinanong mo, kapitan, ito nga barangay. Ay, dakigam kapitan. Gusto ka, hindi naman may mayami. Luwag taktigin at ituron nyo, isarekyo. Diyaman kami, kapitan. Sabi na, ano kami? Kapitan, ano kayo? Adamot motor yun. Kotse na, kapitan. Nakamotorak met. Nalabsak nga ron kami sinubliak. Amangan ko no ka sa pulak ti tulong na. Ita lang agam amo kayo. Asla, nabasa ko ng astang istorya. Baka di pagtungpalan nyo, di ka nagkalubong kay ti motorsiklo ita. At lumubon ni Miss Beautiful. Kumpet kang ka. Nga umarakop kang ka. Agdan na tibagyo. Agdan sakit. Basit inom nyo, kapitan. Adala basit. Nagsisesyon kami tagad. Medyo kita malpas ti sesyon. Damat nag-birthday. So nga, pimaalam at agad minomak mat.
Apay no kapitan ako, saan ang mabalinti uminom? Kaman na kapitan. Ikaw nga rin kapitan, ka na-disturbo mo yung titurog mo, hanak pa yan naturog, asang-sangpet ko man. Kapag isungan dagap apo. Kapitan, ikaw nga rin, sublian to ni, ano nagamuntahin? Saan ko katpingin baka tinagan ko? Aman ng jak. Susan. Ayun, ganyan Susan. Bakit? Basta agdagan di Susan ka talapsat. Api ako na itikas na kapitan. Kit Susan ni bakit ko? Kasta ganyan. Gam-garo din kap. Alam mo yan, kompleto mo dyan kapitan nga hanga kap. Tama ni bagada nga kurang tibutos ko no kap ko nam lang. Kapitan ko na. Ayun, kapitan. Manong nemi kabilitan ang agpay sumulumubon. Ako nalipatan min dyan kutsen. Ewan. Madama dato yung shoulder bag ko. Kombat ka, ha? Ngayon pag ituludakan ka. Ito sentro. Masangwaran ito sentro, di ba? Sige. Ito balay yung? Adayok balay mi. Ano? Diya pala ilukusor. Nagadayo mo tinakibirtiya mo? Aman. Ilukusor di balay mi. Kit pagitulad akarot ken ka. Kit diya balay yun ah. Oo balay mi. Tagay ilukusor te ah. Yung Mike lang nagtrabaho dito sa Fernando. Ay ka di? Di, diya kaseran. Nanda kaduak. Sino kaduam? Kaopisinanak, lalaki. May masa ti kwarto mi. Nutungarot paging param kanya. Nutit kahit mo. Itilatan ko na. Kasidgan nga hotel. Ana? Kasidgan nga hotel. Tag-check-in hak. Sige lang. Sino nga rin takadwak ko man sa nga sisyak? Agawid ka man siya kasayram. Paapi ko mga duwata. Bakit? Boyfriend ba kita? Diya ko na ni Kapitan. Mayat kami, tilats ko kititan. Manong nemi, di adda kami ni panakasentro. Nagsapulak manong nemi, di mambalin mo pala nga pagkapyan. May isang resto bar, manong nemi, simrekan mi. Oh, apay. Tapay lag. Uminom. Munog kape. Hindi mo kaya tuminom. Di kape ta. Mabilay. Dito yun. Pagkape ta lang ha. Uminom ka, munog kape. Iminom makitayan. Baka nausawang ka. Baka kurang. Sige, uminom ka ron. Nagorderak manong nemi ti brandy kag pulutan. Apay mat nga ron nga brandy. Apay nga sang nga beer. May ti brandy. Pati ice awam pa. Numinom ka ti brandy, hami ka ti ice. Diretso. Tap namananan mo ti kina brandy na. Taugak di dua baso ta. This is for you. And this is for me. Celebraran at paragam amuta Susan. Cheers. Ore ka lang nagoyek. Nagbara. Ng mayato ng P2M. Bimara nga dagos ti bagik. Alapay? Agpulutan ka. Kahit ko pa eh. Nagmahit gayam. Pero nga mariknam, tinanam, ti may isang aral. Wala tayo, uminom ka ti beer, nalamiis. Kasla, uminom ka din, Ngam detoy, bumara. Ganam, sanggan nga goyek, naglamuyotin nga sumuri. Ana? Naglamuyotin nga sumuri. Susan, balasan ka pa eh? Yeah. Katsi ka.
baruak. Ngayon madayengis mo. Na, adanubyak dyan Ilocos. Agurore kanya. Katsika, I'm free. Okay, na adanubyam. Hagubat nga paggat nga agawin. Hangkamat nga agawin kayong kuana. Ngayon nakas pagarigan ta, maili ka kayong kuana. No maipaktapan na kaili mo. Well, I'm free. Kabartekan sa atin. Oh, siya akong di tumaog. Uy, nadoon na yan. Ginulpan mata na. Nagimas ngamin. Babarte ka karetan. Gatot na inom mo. Kaya't kun. Tiyan niya. Kaya't kun di kada. Sige. Mabilang arta itugot ko dito yung may inumin. Iruartan. Gramang pulutan. Kalpasan na. Dati dati ako. Kaabay lang dito yung resto bar. Hotel dito. Kahit kunti ganda. Alan, kahit kunti ganda. Nagpudot. Takado mo kami tininom mo. Sige, mabitlang. Mabitlang. Anong name Jack kumakayat nga tutupan? Yung kasano mo Jack kayat nga tutupan? No naglapsat. Sa may sa lalaki ak manong nakainumak. Kan mailiwak. Manon nga bulan, dandan ito almost 6 months. More than 6 months manong naming andak dito eh. Nga awan tinapasamak ni mailiwak kini Melba. Nga sa anak madaking mamit sa bali nga babae dito eh. Ore o awisan nak manong naming ni Tino Itibar. Ngayon dahil 20 libre manong. Naggasto sa klad di may sa kalungnek na brandy. 2 order nga pulutan. Manong pagbiag mi to overnight in ta hotel. Kuno pagbayad mi ko na sulit na sulit manong. At atibaya kung manong namin ni Susan, idi ta sumrek kami nito hotel. Hindi makapagbayad kami manong namin sinakroy ko pa hindi. Sa ko indisyo manong namin in baba, idi ta lokta akong tiri daw. Idi lokatak, sinakroy ko manin nga padda itak hamak. Sinukdak ti aircon manong nemi. Sa ko sinublian manong nemi tiri daw in lakod, double lakod. Pati siya kadagaangan na ako manong nemi inuksod ko ti t-shirt ko. Inikat ko pa yung pantalong ko. Nga nakabripak lain. Inisadgak manong nemi ni Susan nga nakadata nga kung ko na maglapsat ng babae. Lunako isa kun manong name ti barukong na inekat kun ti brana ket omo. Kuna manong name ti duha mansanas na. Isot mo na manong name inay-ayam ko. Kinit ko manong name tagsumbangir nga nipon. Sa korinamas nga minas masahit di maysa kabayatan na kinikitek manong name di maysa. Hindi ko tagasog ni Susan. Nagasugan manong. Inikat kundi arwaten na manong name kamuta talaga nga dagaangan. Nakalamlami isan nga di. Laglag eh. Talaga nga adot na inom naman. Nagpadpada kami manong nemi nga kasla kay pas nga gamaladaga. Irinabawa kun manong. Kaya inagkak dagi di bibig na tinakapapa. Sa ko yung pababa, dagi di bibig ko ititenged na. Sa di adan da kiti bibig ko, ti duhaman sanas na adan ti asog na. Ngori na lang ipangato, ti barukong naman. Ng isurt. Alex ko na. Nagmalimutan nga Alex ni Alan. Alex.
Alex, oh. Alan ko na. Alex, oh, Alex. Dangat Alex nga boyfriend na. Idurduron na matinti ulok manong naming nga mapaniti baba. Oh my God. Pagpulutanin na kandi na oras manong kaano nga tat naudi nga palang buggo na. Kung nag-itidakam ko, nga manapay nga ron. Idi adda ko ni tinagbaitan ni kiti legs na manong naming adin isang sangayan nga angot amarik maangot ko. Yung makaiayo manong nabangi. Sako. Dinilpatan manong naming no, napalit manong ibabawik ko manong naming inmundumod naman ti ulok manong naming nailubnakin sinabsaba ko na manong naming ang tanging kitabang inaimas nananan Alex saan na siya ni Alex? Siya na Alan. Alex, opo. Alex, ikaw po. Alex ko na nalatama. Yadayok ko ti ulog manong naming yung pinungot na. Sana yung dumudong. Sige, gano'n. Kuna ako naman. Duwar ko dilak ko na. Insarag ko. Isupayan manong nemi iti manggudugod. Isupayan ti mangmandar iti ulo. Nuanyat kayat na mapasamak. Manong nemi. Yung giling-giling naman tayo. Ibang-iba reto nga babae na kung nagtinakan ko. Ore lamin doa manong nemi nga nangikot pa nagburnok na kalpasan na manong nemi mayat magtentirik na kunak. Ingato kun. Apag isumot na simbrekan manong nemi Alex, Alex, sabi nga di makel. Saan ngamin nga siyak ni Alex, siyak ni Alan. Ha? Alex, Alan ko na. Alex, di makel nga talaga. Alex, saan sabat nga si ka? Siyak ni Alan. Come on. Sige, come on. Come on. Nakapapaot manong name. Iti katengaan na imbaga na nga mapanmanin. Kalbasan na manong name si mamat isuna ili ta sumrak na tayo na sumpumsuwak tirik na. Ore na nakairut ti panang kayat-kit na kanyak manong name. Iti nakapapaot. Na mabaling din na kayat nga aryaan. Hindi makainan na kami manong nemi. Yung karigatak, nginekal takyag na. Na nairakos ti mag... sakdim sag. Una na, orilan na lapto. Kasla palsuot manong nemi nga rimuhan. Alan ko na. At nabasamak. Di mo ka di malagim. Namartay ka kadilaunay. Ano inom kang inumitay? Nadadailan kotsem. Tinulungan ka. Empati tayo kada kapitan. Dahil kotsem. Nag-resto barta. Iminom ka. Tagaangin ka matin kahit kut maturugan ko na. Sunganyag ka dito hotel. Kaya ninaramid mo kanyak. Inaramid ta. Nagayetan na nga to ha. Saan ka ba na boyfriend na? Gabata the girlfriend ko? J-Locos. Imbaga king kaneta. Sika, imbaga mang libre ka. Ngayon masino ni Alex? Di talaga nagsina kami. Ha? Iso nga nasapa nga pimanaw. Ije party. Kan sa anak ko mga pumanaw. Ta nagtulagan mi kini Alex nga umihanap. Ngaman niya. Nadugtalak nga sala nga may sa ti babae ti biyak na. Tamanagsit kanyak. Ang dapat sa baling inawis ng babae. Ti sakit tinakam ko. Pimanaw
Agawid ak sa jilo kusor ko nak. Kaya na dyan matantana masamak na bulok anak. Naging gadim teka. Gusto dyan ko na ni Kapitan. Baka no, ada mapasamak ka na ta. Kadatan na pasamak. Sorry ha, Susan. Hindi mo kumukumanang kunain nga ginundawayan ka. Nagayatan na nga to. Do you love me? Ni Mel ba tipat-patik ko? Katsika, do you love me? Kaya iba kakawin. Kabutasan ko na kayat ni Alex. I'm sorry, Adam. Nubiak. Nga gurure kanyak sa J-Locos. Sorry, ha? It's okay. Madi ka din nadwa kami. Sabat nga rin mabalin. Kabayatan nga awan ni Suna. Siyak pa lang nga rin. Mabalin. Susan. Alan. Uy. Abi nga si kabatit si Makay. Kahit kumanin. Ha? Nagdakil ka. Di ba yung baga kami di makilin ko na kay Alex. Nagmayat. Mabaling ka di. Naipisok kon sa katugawan. Ha? Oh, uy. Oh, Alan. Alan, si kalakumante ang maling girlfriend ko. Boyfriend ko kun ako. Alan, nusang ka ito ang katuluyan kini Melba at tuyak. At tuyak, Alan. At tuyak. Iyuk-uyuk. Kasta. Oh, Alan. Alan. Namin adu kami manong nami. Na ulit-ulit ti pa nagkalanglang mi. Nga nagsango, nga naggedan, nga nangan kami manong nami. Iti na idasar nga taraon, iti dulang ni ayat. Sa langin nga siyak tinangan, pati suna manong nami. Sa lang siyak manong nami, takin nga rabaw, pati suna. Noan niya aramidan mi nga doon. Ngayon nakaturog kami matlaing, hindi manong nami. Tatalaga nga namannog kami. Nakaringak, irita, awan ni Susan iti habay ko. Aday suna nga. Umininom? Uy, bigbigat. Parpabaon, umininom ka? Nagpulutan ha. Naging mas gahim ti Brandy. Amam, itapan lang maramanak ti Brandy. Ano inuman ni Alex? Beer. Iso nga nag-sex kami kini Alex. Umun-una isuna. Kakaasya ka pangikal-kalay gago mong kwa. Tapos saan ka mabitin. No saan nga tumangkin ko na pinggeran nan, o no kanin nan. Diyan to pala nga ganas. Shhh! Tangiwat mo. Huwapay ko ma. Ipagbakal natin po no. Ngayon si Kaalan. Hurek lamamitlo. Agling ka. Ano nga tanong? Agden nata dito eh. Mangalat at kaserita nga doa. Ikasan no trabaho. Actually, awan trabaho. Supsuportada ang dagdabami kini daddy. Ngayon, ada account ko di bangko. Anytime nga kasapulat ti kwarta, adamat ATM card ko. Dipti po sundalat tam. Ipakpakayat ko latat kayat ko Nugas na da kwarta. Uy, nori siya tagbayan. Iti kasera ta, siya kang tagbayan. Among gasgasutan so dom. Awan ti maksay. Siya tagbayad. Basta taglibin ta. Kaya't mo. Intun bigat. Agawit apin lang sa Ilocosur. Ang Ilocosur. Sa ang subli dito eh. Kumitakto niti pagkasaraan ta. Siya kami ti makamualan. Basta. Lumalpas ka mong busina. Agawit ka iti kasera ta. Kataramidan ta. Agpapas titirag sa nagwing-wingi-wingak manon nimi. Saan nga mapasamak na ita?
Narigat na mapasamak ko na. Yung dyan mo marunemi tayo di maalamin ti kotsena. Mekaniko madgayam ni Kapitan. Kapitan, ada kami. Ay! Agad andarin. Imbati yung kanya titulbek na, di ba? Kada kayo ibati yung tulbek na kitaktuman ko na. Mayat eh. Anat perdi na Kapitan. Ay, katadala ba shit dita? No, di kayo mekaniko. Agad diyam mo. Bakit na mekaniko ang? Gaman kami nga Kapitan. Manungan pagbayad. No problem. Anat, napanan nyo. Pag binustahan tayo, datang lang ayo, lumsad digit ba tayo, nagpapas kayo ala. Ito magkadlaay nga ti ayat. Damo yung lang nagkita, iti kas dyan nga sitwasyon, siguro na pangka iminom ti arak, get ka po ti arak, basta may alak, may balak, o alat na pasamak. Nalaing ka nga talaga, Kapitan. Saan kailangan mekaniko? Mamadto kayo pa. Pinalubusak lahing manunemi ni Susan. Di ba nagpakada na inaklangalan ni Kitarawatek? Ito ba nagsublik dito eh? Tawagan ka to. Ito mo ka sa cellphone number mo ha? Baglaga dito. Nalalagip ko. Sige. Tawagan ka. Noadan tumasapulak nga. Pagkasaraan ta. Kala itumbit lang altaw. Masapang ganda. Kad inton rabi. Agyan tanto niti pagkasaraan ta. Iti paglive-inan ta, sweetheart. Narigat na mapasamag dahit ako na. Manong naming kaslasaan nga mamati ni Dindo karedi nga napasama. Kahit mo asawin sa mo panagsisangpet. Nalado mo yung panaghawi dito kasera. At na misteryo na pasamak. Misteryo. Kada milagro. At babae. Susan tinagan na. Nagawid sa Jilo Kusog na magsublit to. Ito kasera na kano. So amin kano timakamo. So amin timakamo. Gastos. Sana all padre. Na? Makasara ka kumamit ti kasta. Sana all. Yung tsakayat. Anong di mo kayat? Tsakayat at tutupan. Ay, loko ka mat. Pinaramanan pagkatapos hamo itultuloy. Baka mapapatay na ka na nga Susan. Ha? Baam, iyam among kanyak. Tano sa among maited, siya kung timang ituloy. Kaya hindi nga aldaw manong name nag-ring di cellphone ko. Oh, nakalagip. Nakalagip ni Melba? Sinong batak? Hello? Hello? Sorry ha. Ingkarik idi nga sangkan nga tawagan. Ngam tinawagan katapno, ibagakyan ka. Tarabing na laing nga mamuam. Ano ita? Malakip mo, dede bigla pa nagbakasyon mo. Nga napilit ka. Dan talong bulan din na palabas. Apay. Masikugak. Masikugak? Kasano ko makitadak dito eh? Isong wala ka na emergency nga pa nagbakasyon mo. Hamo ko makahit nagbakasyon. Ngam gabot na masakit ni mamang mo. Kahit mo lang makita isuna. Indaras ta idi. Ngam na saan mo nga bigbikan. At dalatakin ka. Ulitek. Timawagak. Takait ko lagi pakamukin ka. Takarbengam nga mga mo. Ngam na saan mo kahit abigbikan. Talaga nga sanak to yung mawawag. Bye. Melba, hello? Manong name tsaka mo teramidak. Imbagak dito kay ni Dino. Dino, anak teramidak. Aramidak? Tapay. Timawag kanyak ni Melba. Ket, imbaga na nga masikog. Aking putot. Siyak. Sigurado ka? Uwan siyak. Okay. Kaya na nga ron.
Manong nimi nga kigto takid agring manin sa cellphone ko. Oh, nimel ba manin? Saan nga nakapunbok? Sino nga ron? Baka no, ni Susan. Hello? Hello, sweetheart. Nakakita ako nga dagos ng pindas ng apartment. Napindas ni view na pa dito eh. Iba ka kaya sa address asa naglaing. Hello? Hello, Alan? Hello. Dumdumagin ka? Makalakad bullpen mo. Tayo surat mo na ito, iba ka kaya address. Dito apartment ka na ala kapag yananda. Adak dito yun. Nakaready ti aminin. Namanak pa yun na market. Gimata nga kita namak nga magusto mga pulutan. Kan masida. Maramanamitan di loto. Naimas di loto. Kas kinaimas ko. Ana? Alam, ada bullpen mo? Sige. Okay. Iba ka kaya nga nato yung address ko ha. Address na ito ka, sir ha. Kaya ito no apaman nga after office hours. Dagdagos kumay ka dito ya. No, inga palagap island, kita rawatan yung pagkasiraan. Urahin ka. Sige, baga mo natin. Dito ni. Okay? Ito na alpasan, di ba nagsarita may manong naming ni Susan. Kaslaklag kapsot. Pare. Kaskalamay ipit. Hindi nagbaitan ti doang tup-tup nga bato. Hindi takit ibagbagada na ko. No, di mo amot aramidem. Sino ka dakwada? Alis to lang nga. Diya masikog, kuno diya damdamom nga naman mo. Diya masikog, nga mamang panganubiam. Uno, idilaeng rabi nga nagamamu kayo kat kastuan iti pa nagpapasyo. Nakasimsimple pare. Siyempre, no siya akit ni Melba. Handa putot ko kayong kuana. Ken masigurado nga kukwak. Ken masigurado nga amamuk una ni Melba. Tsaka kasano nga ro din ni Susan. Partner. Itad mo kanyak na diyendad na kang address. Tasak timapan. Anya? Uy, anya tamom. Baka kayat na. Sige. Katsyak. Irubot ko na kita rawatek. Sikan to labasitan mag-istrita di opisina biglaan. Kaputa. Agawid akon sa Gilocos. Marmaring numaawatan dak tumadlang. Sadyak tumadla Ilocos kami destino. Kasanan ti promotion mo? I-promote dak manunusan. Basta agawid akon. Gabutain na ko ni kasar ni Melba. Gabutain jak kayat madlaw to sikug na. Jak kayat nga ka nakabalasang ti babae nga batpateg ko. Iso nga kukwam lang ni Susan. Tagsubli akon kini Melba. Kasta nga rod tinaramid ko manong name. Imbati kon ti motor magsinsinublatan mi kani Dino. Nasunton ti pagluganan na no kayat na talaga ti mapaniti apartment nga ayan nga uray ni Susan. Nag-commute akon manong name kaya adda akon iti parte na manong name ti Lucosor. Timawag manong name ni Susan. Hello? Hayam mo. Abi sa bali matimay dito eh. Kunak lang na si ka. Gapot na niya motor mo. Na naglinombo ng tayo. Isot nakita. Di motor din nakita. Pinastrek ko. Amo kakit si ka. Tagab ka bagi kayo man. Hindi man gayam Dino. Sorry. Ano na sorry? Masikog ni Melba. Intawag na. Panawanan dam no gawid kad isut inak ikasar. Ngem naglibin na madlaing kat kuma. Hanggang na siya nagmatapakasar kang naglibin talang kabayatan nga dakad toy. So nga insap-sapa ko ti pimano dita. Tagsubli ako dito Ilocos. Tapos ikasar ko ni Melba. Paano naman ako? Sikat kayat ko dyan kayat ni Dino. Baro pa lang ni Dino. Awan girlfriend na.
dakdakil kang kuana. Ha? Padasem, dakdakil kang kuana, nagpepeso. Nagdakil kang dakdakil pa kang kuana? Mamuam to. Alan si kati kayat ko, Alan. Alan si kati kayat ko. Kinansel ko manong namis ako inedepend sa cellphone ko. Ninto, di numanong namis tatawagan into mandamdama. Noon niya't napasamak. Ay, kitang kadlangan niya. Ay na. Sandan na niya ako niliwan ng indredyo nga babae. Kaslawan pa nagtalag ko kenkuha naman. Makatilad damat ka lalaki. Makakursunada kenkuha na kit kursunada na latan. Harigat eh. Ang mga no, mapikot naktikas diya keng klase na nga babae. E rin to taadad ta ni Melba manon naming na KMM mga babae. Numampay may salang hindi nga waitress ka naman mo. Ken taga sulsuna manon nami tagaw-away ako nada. Ngam simple ken pintas na emma na singpet ken sigurado ak na syakti mo na ken nagtag na nayon. Idin to tani Susan manon nami kadya ka muno may kamanuak nga lalaki ken may kamanto ni Dino kas pagarigan. Irada akong ti asideg manon nami. Inlokat ko madlang di cellphone ko kat tinawag ako ni Melba. Simong bat. Anay bagam? Asidig akon. Asidig kan di? Di chelawag. Adakat sulsuna? Adag dito kaserak. Umahik dita. Aping umay kumanto eh. Pimanaw akong sa jay. Insapsapo ko di panagawid ko. Panangtumpal ko di karikan ka. Alan, katuwin. May sa akong mapay nga bulan. Ngam ka ba ito masikugkan? Bayamon ito may sa bulan. Ikasunod di promotion mo. I-promote na manuno saan. Tinaskan kita. Tungpali ko di karikan ka, sweetheart. Umaya ko di ta. Tapagtulagan dan di kalaysata. Kasalitak to da papakin ni mama. Kat umay kam to mga asawa di sulsuna. Naira namat iso naman ng name today tanga bigat wano agsapa nga simang petak dito lawag ngagmay sa ni Melba. Oh, Melba. Alan. Alan. Gaputin bagam ngomay ka. Iso inururay ka. Sana kasi marag iting trabaho. Iso nga may mesa ka dito ita. Awan di kiti duha nga kakasaraam. Awan da. So awan di ka duha. Kadkadig digos mo. Siyak hanak pa yan ng digos. Ang abali. Alan. Gur ka pa lang. Rumansap pa lang. Madamdaman tong kwa. Ialan ko. Nakairot manente ang narakop mi kaniya Melba today tanggon daway kan nakapapaot panaglanang digidibibig mi nakapapaot manong name tinak panang lailo ken kuana tinak panang karimkem ken panangan kadigdigos na ko naman Uen manong name impariknak ket tinalaos nga iliw ko ken kuana ket imparikna naman tinalaos nga iliw na kanya Inep-epak ti iliw na kinep-epan naman ti iliw ko kinukuhan. Ti may panggap anong name kini Susan agtalinaed siguro nga palimid. Nga madanto madlata siguro gundaway nga may bagag kang kuha na ti amin. Kalpasan tinapaot manong naming income panang FT iliw mi inahalak ti cellphone ko. Tinawagak manong name ni Dino. Hello, Dino. Oh, partner. Iyan mo. Dito ka sera, grumong batak. Kapay. Hanggang nga nagpatpat ng kini Susan. Oh, di na kinayat. Kapay. Sikat kayat na. Kansaan ko matan na tinutupan na. Tamangan na may sagmakak. Binabaya ako, binanawa ko. Kat kumusta kay Melba? Adad to yun. Lip-lipas mi. Partner,
Siya tumalatag balin nga, best man ko Oo, kat all the time Indon ka mabalin siguro nga next month. O sige, kat good luck. Congratulations ka na kay ni Melba. Rumbeng laing partner nga ni Melba. Saan kat nga ni Susan. Kaya't nakasawan manong nemi adaman bimal at itayan ayat mi kini Melba. Ngayon, da kami matlayang tinaikari, kanimot lang manong nemi Melba tinsagot ni hapon Diyos sa para kanya. Nga nagbalin nga ina manong nemi nagitalo nga anak mi. When manong nemi talo nagita anak mi, netad matla kanyak ti promotion, katakalita na binasita ti posisyon ko. Pagbasaan ko maidi manong nemi ti asawak ng dinakayat, aga nakaklatan ko na isong edi talon ti anak mi, pinalaygit ko. Kaya so manong nemi ti makamo ka na ti anak mi, mga sikaso ka na kuha na, tapno di kas tagata, mataripato da nga impag, dagiti talo, nga bunga tenayat mi, kini Melba. Dito nga ron, manong nemi ti pagkasalita, kadagyaman naklaunay, ti anus mo, nga nangurnos, kaya nangibasa, kat sabi ko man, tadamat na ibatik nga andal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padag nga di mga more power to your program, manong and God bless. Tuya agyaman nga pagaya mo, Alan. Thank you kang Alan, tingka pa nagsurat, thank you mat kadagitay nagbuya.